Okay guys, dito kami sa may pauwi na sa sa may bagong ginagawang kalsada papunta na. Yan naman guys, yung Kalabaw 2 taon pa lang yan. Yan. Okay. Yes. Yung hapon na to, nakita nyo po ang lakas ng alon dito paghapon. Yan. Nakakatakot, medyo madilim na nga Kaya nag-ano kami umuwi, miss ko nililigo. Pinapantay ako kasi hindi marunong lumangoy yan. Maya kaya hindi ka nakaano po yung aking camera. Ayan, wala nang gano'n naliligo. Lakas ng alon, palakay na tubig. Ayan guys, ito po ay hindi po ito beach, ito po ay sa kanilang paliguan lang, tapat lang ng patas ang bahay nila. Medyo hindi po ito beach. Baba mo galing doon kasi yung bahay po nila ay isang paanan ng bundok, tapos dagat po. Ayan guys, ayan maganda lang tingin pero nakakatakot. Yung mga puti-puti na yung alon po yan. Ayan, nakakatakot minsan yan. Sabang ko pagaling na malapit na kami muli. Ayan guys, ano po yung kami na lang naliligo. Siyempre kaya nga nandito tayo sa bakasyon para maligo sa dagat. Sabi ko masarap maligo pag hapon. Okay, ayan diba? Ang sarap ng yung alon panoorin. Kasi natitestingin ko po yung aking bagong GoPro. Ilulugmog ko po sa ilog, sa dagat. Ang problema nga nito malabo dahil malakas ang alon Tsaka takot din po ako Takot akong lumublob sa dagat. Dahil ang alon dito, tapat po ito ng Pacific Ocean kaya malakas ang alon palagi. Yan, susulubog ko yung aking GoPro dyan. Kaya testing ko lang. Tingnan ko yung lalim ng dagat. Ayan. Yan, di ba malabo Wala, di makita gaano kasi malakas ang alon Ayan, buhangin nakikita Ayan. Ayan guys Wala, hindi gaano Ay, testing ko ito doon sa mga malalim. Ayan. Talaga siyang Ayan, punasa ko na lang. Okay guys, tinitest. Okay, pauwi na po kami ngayon. Makit na kami. Ayan. Ang hirap niya pagpakat. Nakakapagod Igal kabayan tayo nito. Kahit malapit lang. Nga siguro 1 kilometro lang siguro yan. Ang layo. Ayan guys. Tinaas ko lang yung aking GoPro para mataas po yung aking stick ng GoPro. Akala mo pababa pero paakyat po yan. Ayan kita mo naman. Nakakatakot pagpaakyat o nakakapagod. Okay, ayan pauwi na po kami. Time check po tayo, mag-aalas 5 na siguro 5 kasi kaya na 4:50. Nasa baba tayo wala kasing gusto kanina Okay, ayan na guys Kalabaw. Wow. Ilan taon na yan, tay?
bakit matrabaho rin. Yan. Ang sarap maligo pag pauwi pataas. Oh. Yan, mahigit ngayon sila, no? Mahigit ko na laika, oh. Sarap. Hapon, no? O ito, dito na umislide si Jemil, eh. May shoutout kay Jemil. Jemil, ito yung ano, oh. Oh. Ito. Alala mo ba to? Kasama mo si Zoe. Yan, dito ka umislide. Yan, oh. O yung mga taga-probinsya yung uuwi ng probinsya, yan, panoorin nyo ito parang uuwi na rin kayo. Ito, probinsya to. Uy, nagkabayo ako, oh. Get out. Yung dalawa. Baka maliligo kayo hapon na, no? Hindi ka ba tatapay sa dagat? Ganito lang yan. Ha? Hingal kabayo, kita ba yung dala ko? Ito ang bag kong dala. Tatlo, apat. Yan ha, panoorin nyo to. Wala itong cut-cut ito kami nga pag-uwi. Yan. Yan. Okay. Hindi mo rin kayo doon, ha? Tayo, nakasip na? Yan, may doon tayo, ha?